If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Mindanao, pwede tayo na yan, sir. Davao, Mindanao, North, South, East, West. Once again, this is Gilbert Lopez Martihe Cacho. Good morning, Davao. Naata karon nagsakay na taxi. Unsa ni nga taxi? Mabuhay ba? Ha? Holiday. Holiday taxi, dili siya mabuhay kundi holiday taxi. Okay, mabuhay ang holiday taxi. Nalagyan pa yung mabuhay. Alright, nata karon buntaga din he. It is already 8:30 siguro. So we are rushing kasi medyo late na. Kamay. Bound din pagyapon ta sa Matina Bangkal, particular sa La Escuela Global Academy. Nakita karon din atong of course atong i-interview ang nasakyan nga driver. Si Sir, pwede may buwan yung pangalan, Sir? Dennis Palomar. Dennis Palomar. Si Sir Dennis Palomar ang guest driver karong buntaga. Mahulog na lang ni siya every Sunday, guys, no? Although MWF ni siya nga schedule sa atong program, but then nanidiri. So si Sir Dennis, taga Davao ka, Sir? Opo. Okay. Pila na kakatuig diri? Pila edad mo, Sir? 43 anyos. Medyo bata-bata pa. Still kicking. Pero minyo na? Apo. Wapay apo? Wala pa. Sigaran sa mga inganay daraw, yan yung mga apo, no? So, naata din sa holiday taxi, gayang gimaneho. Body number 417. Right, guys, kung gusto mo mag-request, no? 417 kung siya makaschedule. Anyway, naata din ni karon hisgutan niya mga igala ang I forgot kung niya ang international man ini. So dito magbinisaya, magbisan na lang, magtinagawag ta. Basta na Tagalog and I have katunga. Dito po tayo ngayon sa Along Magsaysay. If we can see there Magsaysay Park, and ipapan po natin yung ating video cam. Yan ang Magsaysay Park. Baliktad kasi. Kanina yan yung Chinatown, Chinatown na parang pagoda na tawag dyan, Arc. So, dito tayo ngayon, no? Na-mention niya kanina po, mga kaibigan, na kasagsagan ngayon, no, ng Iron. Opening ba karon? Ngayon ba? Nag-start na. Kauumpisa. Ngayon, ongoing na ang Iron Man. Congratulations, Dabawenyo, for hosting Iron Man. This is an international event, no? Maraming expected nga audience is 20,000, no? Na bababa magbibisita. So expected Iron Man. Ang isa sa attraction po natin sa Davao, sa lungsod ng Davao ngayon ay ang Iron Man. Kung mapapansin po natin, ako hindi ko pa napuntahan kasi bihira lang talaga tayong pumupunta sa Bago Playa o doon sa Turil via Coastal Road. Pero ngayon ang Coastal Road, mga kaibigan, sa pagkakaintindi ko, kalahati po ng lane, no, ay ginamit for the Iron Man, and yung kalahati passable pa naman yata, kasi hindi naman din pwedeng isasara kasi siya, magko-congest talaga sa city, Davao. Ngayon, dito tayo ngayon, kasama natin yung ating emeritus ng Cornelio Filomena Catso clan, si Trinidad Catso, nandyan sa likod, no? Emeritus. At of course ang wife ko si Sol,
Nandyan sa likod po si Elijah natabunan. Good luck mamaya sa ano? Good luck mamaya sa engagement. Ay, kung pamasay. Ay! Humingi ng pamasahe, humirit. So hindi na tayo makakatanggi dito mga kaibigan kasi Napila sa vlog. nasama na sa vlog natin, nag-aas ng pamasahe. Talagang clever. Ganun talaga dapat maghingi, no? Dapat i-compromiso. Ano. So, matagal ka na sa Davao sir kasi Davao ka na ano, no? Pero ilang taon ka na pong driver? Since 2016. 2016. Sa taxi. 8 years. 8 years sa taxi. Alright guys, we are now approaching Rojas. O dito na talaga tayo sa Rojas. On my right side Rojas. Tapos dito papuntang ano. Ito yung approach ng ano. Approach ng exit po. An entrance ng Coastal Road din. Exit point ng sa Rojas. Okay. Yan. So this morning, tatanungin natin si Sir kasi last Sunday ang ano natin, na interview natin, i-post na natin yun sa YouTube. At according to him, si ano yun, si Torion, no? Sabi pa niya, a little bit, you should know a little bit English. Naku, mapapasabak si Sir ngayon kasi challenge ni ano yun, ni Mr. Torion, no? Mga driver, huwag kang magkalala, Sir. Sa 8 years mo na pagmamaneho dito sa taxi po, ano ang mga magagandang bagay o magagandang encounter mo sa iyong mga pasahero? Yung may mga pasahero man na inclined sa religion, so may advice sa akin na Okay. isa sa pinakaganda. Yun ang May mga kukuha ng Wow. lesson Wow. about sa life. Right, yan. Maganda yun. Pero kung sabihin natin, ano na naman yung worst, wag na lang yung worst kasi alam ko maraming worst. Ako din, experience ko rin yan, no? Kahit nasa mga ganyan, public utility ng mga jeep, no? At saka, ilang beses ka na, sir, na naiwanan ng mga valuable na mga bagay? Katulad ng cellphone, laptops, mga bag, mga purse, gano'n. Maraming beses na. Ano ba ang protocol ng company? Pag may naiwan, usually turn over sa company. Yes, ito number ng company. So ang company na mismo ang maghahanap dun sa may-ari. At saka pag nakita naman o naisauli naman sa may-ari, of course magpapasalamat yung may-ari. So magkano ang pinakamalaki na reward na natanggap mo sa masayang naisauli ang gamit? Sa akin, last pandemic time, 1,000. Kasi Wow. iwan ng anak kasi galing ng climb yung anak eh. So nakuha ko dun sa Sinto, then parang napagod yata. Naiwan dun sa likod. Okay. Tapos tinanap ko sa may Margarita. Tapos napansin ko na may ilaw dito sa rear mirror. Kinuha ko. Tawag man. Okay. Buti na lang, wala akong pasahero. Yes, no, buti na lang. Nandun ako sa Damosa. Okay. Ikot-ikot man ako. Naman late night na. Langoy-langoy kami. Yan, naligo-ligo ha. Yung ganun ba? Yung parang umikot-ikot, langoy-langoy. Mga kaibigan, trivia yun ha, trivia. Ang tawag po nung nagpaikot-ikot ka lang, wala ka pang pasahero is langoy-langoy. Tawag dyan kung sa Tagalog pa yan, parang lumalangoy din. Okay. Ganon. Tumawag yung daddy niya. Sinulit ko. Hindi ko expect na 1,000 na ibigay. Wow. Congratulations. Kasi naisauli yung bagay. Hindi naman kasi lahat talaga. No, hindi naman kasi lahat talaga. Madadamay lang yung mga iba. No, na mga mababait talaga or
yung mga walang intensyong masama na mga nagmamaneho. Kasi minsan din gawa ng alam na po natin na medyo tawag din sa kahirapan po ng panahon. Siyempre, makapag-isip ka. Kung isasauli ko ito, kung isasauli ko siya, ano bang mapapala ako dito kaysa sa ibenta ko, parang ganon. Pero maganda yun, sir, kasi aside from the protocol sa company, medyo malakas yung boses ninyong dalawa. Aside from the protocol doon sa sa company, at least magkukusa yung mga driver na na kapakanan na rin ng company. Kasi pag nalaman din ng company na makilala ka ng company na trustworthy ka, mapagkakatiwalaan ka, ay manghihinayang sa iyo na tanggalin ka sa di ba? Pero ano ba mga grounds ng company, sir, para matanggal ka? May pinirman kasi kami na waiver. Bylaws. Okay. Bawal papasakay ng sobra kasi bawal nandito talaga. So kanya katulad niyan, 3 lang talaga sa likod. Okay. Apat pa, 5 So 5 yung driver. Tapos yun, yung mga naiwan, tapos hindi mo sinuli na bago item. Tapos maraming mga bylaws na kailangan mo sundin. Tapos tatawagan ka ng nung pasahero mo yung company, sir, na nakasakay ko sa ngani nga na nakasakay ako doon sa sa ganitong body number, tsaka naiwan ko yung ko, tapos hindi ko na mahagilap yung driver o hindi ko na Hindi mag-drive ng lasing. At saka isa rin siguro dyan, dapat hindi ma-short sa remittance, sir. Hindi ma-short sa remittance. Kasi may mga driver din talaga na hindi na nga lumalangoy, hindi na nga lumalangoy, nagsusugal pa. Marami yan, sir, marami. Maiwasan niya kasi siguro issue na nila. Pero ano kayo, sir? Annual kayo nagda-drug test? Dito sa amin, hindi pa parang surprise lang. Pero sa amin sa company, Okay. wala pa ako na-informed kasi bago pa lang ako dito, last year pa lang, November. Okay. Okay. Yun nagagandahan dun. Kasi may regular sila na drug test. At saka maganda rin yun talaga kung mandatory. Mandatory naman yata talaga. So pag ganun na lang tayo, huwag tayo dito. Kasi pamatina tayo. So ganun. At saka may mga anak na, sir, no? Isa lang. Isang anak. Ilang taon na po yan? 20. Oh, lalaki po. Lalaki, may binata ka na. Hindi pa nag-aasawa? Hindi pa. Schooling pa? Schooling pa. Okay, maganda yun. Isa lang. Isa. Kung dagdagan ng 1, 2, 3. Ang ganda. At saka sa sir, saka most of the time kung tinatanong ko yung mga drivers, maganda naman daw talaga. Ang malaki ng kita. Malaki na naman ang kita kung pagbutihin mo lang talaga. Depende lang sa kayod mo. Yes, pagbutihan mo lang talaga. Huwag kang tatamad-tamad. Yan nga, sabi ko kanina, dahan-dahan lang, langoy lang. Para makakita ng pasahero, hindi yung pagka tulog ka, tapos nun talaga. Kasi pag hindi mo ginagawa yung trabaho mo, talagang hindi ka makakapag-boundary. Magkano po ang boundary nito, sir? 1 to 78. 1 to 78, 24 hours yan. So 24 hours yan. Tapos ikaw lang yun, 24 hours. Meron akong partner, After 24 hours, papalit kayo. Ngayon, papalabas ka na o kapapasok lang? Kapapasok lang. Bukas ako magagrahe. Bukas ka gagrahe. Okay. Fresh na fresh si sir ngayon. So wala pang antok ito, guys. Pwede nating tanungin talaga ito kasi sasagot ito, guys. Energetic pa ito ngayon. Kasi I understand talaga, mahirap din. Nakakapagod din talaga magmaneho. So, kung kulang ka sa stamina nito, pagmamaneho, guys, mahirapan ka talaga. Sir, pag-uusapan natin, ano mga tourist sites na ang mga napuntahan mo dito sa Davao, gawa ng paghatid mo ng pasahero? Doon sa mga patok dito, pag doon sa may Eden.
Eden, okay. Nakadalawa na yung Eden sa ating interview. Okay, sunod. Tapos dun sa ano, nakatid din ako pasahero dun sa Malagos. Malagos, oh, pangalawa na rin ang Malagos. Kalinan. Kanina. Ano pa? Dito sa ano, may Japanese tunnel. Oh, pangatlo, Japanese tunnel. Sa Oh. Crocodile Park. Crocodile, pangapat. Talaga, oh, ano pa? Yun lang naalala ko. Yun lang naalala mo. Okay. Wala ka pa, hindi ka pa nakapaghatid ng, anyway, hindi naman kasi open for tourist attraction ang ano natin sa ano sa Punta Dumalag yung Pawikan Sanctuary natin, hindi kasi open yan. So bihira lang talaga pinupuntahan yan dyan. Kasi hindi rin talaga pinopromote kasi protected area nga one of the magandang bisitahin guys, lalo pat hindi kayo group ha, wag lang group. Ano talaga guys, kung maaari bisitahin nyo kasi para magkaroon din kayo ng ano, para ma-educate din kayo kasi bibigyan kayo ng lecture ng ano doon, nagbabantay doon kung anong ginagawa nila, paano nila na iprotekta yung sanctuary at sa tawag dito, paano, anong season ba sila pumupunta doon, ano ang impact sa kanila, no? Doon sa ano natin. Anyway, meron pa tayong mga tourist sites dito na sa Davao City. Halimbawa, yung wakeboarding, alam mo yun, sa Takunan. Meron tayong wakeboarding dyan. Pero hindi na, parang hindi na na-promote talaga kasi ako rin nung last ko napunta doon, medyo hindi na ganun kaganda. Pero dinudumog pa rin ng mga tao. Kasi parang may night market doon Parang doon na rin sila gumagala, doon na rin sila isa yan sa wakeboarding. At saka dito sa Davao, hindi pa kasi gaanong sikat ang ang mga gel blaster dito sa sa Davao. Ang sikat dito is yung mga firing range sa Davao City. Pero yung mga gel blaster na parang mga talagang child's friendly game, hindi pa gaanong sikat. At yung dito sa yung sa harap ng Bugak sa ano ba yan? May restaurant diyan. Maraming mga sites dito na pwedeng puntahan. Maraming sites dito na maganda talagang puntahan at ma-experience mo talaga. So, tuloy natin ang pagtatanong natin kay Sir. No? Dumaan ka na sa December, no? Opo. Nakapag-December ka na sa company na ito. So, ano ang mga expected ng mga drivers kapag December sa company? Sa company, ganun din. Ganun pa rin mo. Regular rent pa rin. Okay. Kaso lang makakabawi kami kasi pag December medyo Maraming pasahero. Maraming bulsa. Maraming pera, maraming laman ang bulsa ng mga tao. Wala ba kayong yung tinatawag nila na yung no boundary policy? No boundary, yung bang isang araw sa iyo yan, kikitain mo sa iyo yan. Wala. Okay, hindi pa. Kasi sa pagkakaalam ko, yung father ko na nagmamaneho siya, kapag ka-December may bibigyan sila ng isang araw. May paggamit yung sasakyan, mamasahero siya, mamamasada. Hindi siya baboundaryhin. Yun yung so wala sa company yan. Pero syempre may Christmas party. Meron. Meron, maganda. Okay. Guys, we are now in Matina Crossing na po tayo. As usual, yung sa unahan is dito Matina Pangi, Matina Aplaya, which is dito tayo liliko. So kung diretso tayo, nandyan yung Tahimik, so papuntang Bangkal, Ulas Bangkal, Paturil, ayan siya. So dito naman sa likod kasi tayo kanina, nag-segue tayo. Kung diretsohin mo to, hindi tayo babalik doon sa dinadaanan natin, papuntang Bangkirohan po yun. So yan guys, nandito tayo ngayon. Medyo ang traffic ay hindi naman siya tight, normal lang kasi at saka may dalawang traffic enforcer, 3, 4, hindi yan.
traffic enforcer na ano sila, na parang deputized kasi may TOP. So guys, pasok tayo sa papasok na tayo ng Matina Aplaya. Hindi na tayo aabot doon kasi pagdating natin before the Northon, kakanan po tayo para punta tayo ng Bangkal. Ganon katindi dito guys, ano? Isang tawid mo lang, pagtawid mo ibang lugar na. meron nga lugar sa Samal, Samar ba yun? Leyte. Na pagtawid mo doon sa boundary, ibang dialect na. Ganon. Kung Bisaya ka dito, pagdating mo doon dyan sa kabila, Tagalog na yung mga tao. Ano kaya? So, maganda yung ano natin yan, ha? Maganda yung araw natin yan kasi medyo makulimlim. Medyo makulimlim siya. Tsaka kanina, umulan talaga ng bagya, tsaka kagabi po. So, maganda ito ngayon kasi hindi mainit, no? Napaka-pabor ngayon ng mga athletes doon sa Ironman. Maganda kasi hindi mainit. Tsaka napakainit ng coastal road. Mainit talaga. Kaya lang nasa tabing dagat, so yung init maiibsan dahil sa ng hangin. Ganon yun siya. So guys, once again, today is Sunday at papunta tayo ng La Escuela Global Academy ng Bangkal. Pero dumaan tayo sa Matina Crossing. Hindi ako nagpa-Ecoland kasi medyo busy ngayon kasi may Ironman. Kasi doon ang lagusan doon ang lagusan. So, ito dito may terminal. Iba-ibang palisin ng terminal dito, terminal sa Davao Kasi dito ang terminal, isang pasahero na aalis na. Doon naman sa may amin, kahit na puno na, talagang pupunuin pa talaga ng driver. So, right side po tayo. So guys, papunta tayo sa right side at tatawid tayo ngayon sa isang tulay. Ito yung boundary po ng Matina at ng Bangkal. Okay. Dito tayo yan. So, tingnan nyo ha. Yan, tulay yan guys. Tulay. Okay, makikita nyo tulay yan. Yan. Tulay po yan. Tapos pababa yan. Pababa ito. Baba tayo. Oops. Ayan, pababa. Pwede hindi mo lang mapapansin. Ganun po. At syempre, kasama natin ang ating napakatahimik na professional driver. Maganda yung professional driver. So papalapit na tayo sa ating destination. Yan guys ha, please like, share, subscribe. Kung alam nyo lang guys, gaano kalaki ang gaano kalaki ang maitutulong ng inyong pagtangkilik, pag-subscribe, pag-like, pag-share ng aming mga video sa YouTube. Napakalaki po ng maitutulong. Marami nang natutulungan ang Pinoy Rob News Channel. At isa lang po ang Good Morning Davao sa segment ng ating Pinoy Rob YouTube channel. This is an American company na nag-ooperate sa Pilipinas, particularly dito sa Davao City. We have Cagayan branch and soon to open ang Cebu, pero hindi pa na-arrange kasi mahirap din maghanap ng correspondent talaga. So yung mga correspondents natin dito, mga kakilala lang po talaga natin. Pagdating yan yung La Escuela sir ha, pwede ta mag-U-turn sir. Yan. Okay. Yan, siya hindi siya nag-U-turn, nag-back siya, nag-back. Hindi ka tamasangit niya sir. Alright. Kasi mas maganda yung mag-U-turn kasi hindi na kami tatawid. Magpapasalamat po tayo sa driver kasi talagang pinagbigyan po tayo. Hindi po lahat ng driver guys ha, ewan ko lang kung nakasimangot si sir, parang hindi naman siya nakasimangot enjoy lang si sir, chill si sir. Okay, guys at saka yung tinitingnan ko yung metro guys, pumapatak kami ng 200
23. So, sir, may bayad ka na sa 500 po. Meron na po. Okay. Sige. Let's do it. Ayan. 200. Sige na, baba na. Baba na. Okay. Sige, sir, yan po. Sir, thank you very much, sir, ha. Say hi po, sir. Salamat talaga sa time. Guys, balikan po natin kayo sa next episode natin. This is Gilbert Lopez Martí Catso. Magandang umaga, Davao. All good morning, Davao. See you soon.